Hello mga kapadyak, magandang gabi. I hope you are all doing well, safe and in good health condition habang pinapanood nyo ang vlog na to. Ako nga po pala si Julius ng Julius Goes Biking at ngayong gabi ay gagawa ako ng vlog tungkol sa product review ng binili kong Shimano 4-piston brakes. Ito ang budget 4-piston brakes ng Shimano at ito ay nabibilang sa Jory Group Series. Doon ito kasama sa 10 speed ng Jore. At ito nga pala ay maaring ginawa ng Shimano pantapat dun sa mga lumalabas na mga budget 4-piston brakes sa market ngayon. So, ang MT420 ay made in Malaysia at ano nga ba ang meron sa brakes na to? At simulan na natin ang review para magkaalaman na. Simulan natin sa brake lever. Ang brake lever na ginamit sa MT420 ay BL-MT401. Ang MT401 ay kabilang sa Alivio Group Set. Bakit nga ba nila ginamit yung Alivio Group Set brake lever? Ito ay upang mapababa marahil ang presyo ng group set na to at makahabol sa presyo ng mga budget 4-piston brakes sa market. So ano bang meron sa brake lever na to? Anong features meron dito? So sa aking pag-analyze sa brake lever na to, wala naman siyang masyadong feature. Kung ikukumpara mo siya dun sa mga high-end 4-piston brakes tulad ng Z, XT at XTR at Saint, wala siyang pre-stroke adjust, wala rin siyang reach adjustment knobs, at ang kanyang lever blade ay 2-finger operation. Hindi mo siya, mahirap siyang i-brake gamit yung isang finger. So punta naman tayo sa brake hose na ginamit. Ang ginamit na brake hose dito ay BH90 at ang connection ng brake hose to caliper ay straight connection lang. Wala siyang ginamit na banjo fittings. So ang nakalagay na stock pads, brake pads dito sa brake caliper na to ay recent pad. Ang model na ginamit ay DO3S. Pwede mo rin siyang kabitan ng metal pads. Ang model naman na gagamitin ay D02S. Kaya pala ang brake pad ay bottom pull. Kailangan mo na tanggalin yung split pin, tapos kailangan mong hugutin siya sa ilalim. Ang brake na to, typical sa lahat ng mga Shimano brakes, ay gumagamit din ng mineral oil. Panimbang ko nga pala tong brake set na to para malaman natin kung ano ang kanyang overall weight at tumalabas sa aking pagtimbang na ito ay 600 grams. Kinabit ko tong brakes na to sa aking XC trail bike. 100mm travel lang siya. At ginamit ko siya ng 3 linggo upang malaman ko ang performance. Ginamit ko siya sa mga downhill section na malapit dito sa area namin. Kagaya ng bumaba ako dyan sa may Aya, Batangas. Meron dyang medyo mahaba-haba ng konting downhill. At so far, hindi naman ako niya binigo. Napakalakas talaga ng braking power kumpara dun sa mga dual piston lang na mga brakes. Ginamit ko rin siya sa mga trails na malapit dito sa amin. Pumunta pa ako dun sa Makiling Hanging Bridge. Meron din dong trail at mga single track. At so far wala talagang failure itong brakes na to. Okay na okay siya, malakas talaga. Kagaya ng maasahan mo sa mga Shimano brakes. Pag pindot mo ng brake lever, andun agad yung power. At kagaya din ng mga ibang mga Shimano brake, ang isang comment lang dito ay yung modulation. So kailangan mong i-modulate base sa yung karanasan sa mga ibang brakes, kasi pag pindot mo andun agad yung power malakas agad, hindi kagaya ng mga SRAM brakes na pag pinisil mo kailangan mo na siyang pisilin ng matagal bago lumabas agad yung power. Ito andun agad. So goods tong brake na to
sa mga biglaang hinto ang situation, at hindi ka rin niya bibiguin, lalo na dun sa mga mahabang lusungan. So, ang verdict ko sa brake na to, right, capable siya na trail brake at enduro brake, pero hindi siya advisable para sa mga downhill talaga na racing. Pwede siya dun sa downhill na leisure biking, punta ka sa bundok, ganyan. Pero hindi siya meant for pre-riding and downhill racing. Pwede siya enduro, pwede siyang trail. So that's it mga kapadyak. So if you find my vlog entertaining and informative, please like my video, subscribe to my channel, and hit the bell button for more future content, to give you alert for the future content. And pakishare na rin sa mga friends mo, kasi baka maging guide itong vlog na to at makatulong sa kanilang desisyon sa paghahanap ng gagamiting trail brake sa kanilang mga bike build. Thank you for watching my vlog, and God bless, and ingatan tayong lahat, and be safe and be healthy always.